Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno. Isko Moreno basta na namin sa sarili sa panahon na bilang sinafulit na matutulog sa amin para hanapin humihinga malalim nasasakit welcome sa atong sunod na presidente sa Pilipinas, Mayor Isko Moreno Domagoso. Thank you sa inyo. Uwi na! Uwi na! Uwi na! Doc Willie! We're talking to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na winning. Kung wala ka niyan, pwede mo nang mampunin. Wala kang kalusot kasi madami para amin, para amin, para amin, para amin, para amin. Una, bago tayo magsimula, nais ko lang pasalamatan yung mga nagpunta kanina. No, dahil siyempre iba nabasa ang ulan. Maraming salamat sa nagpunta at higit sa lahat, maraming salamat mga nagbasa sa ulan! Dito ka tumamig, meron kang bars pero broke sa panahon. We're talking to my man. Meron kang bars pero very warm ang section ng mga Cebuanos. Kanina, ito, highly urbanized to. Ganun pa rin. So, I'm always grateful to the warm reception of Cebuano. Kaya, worth it na magpabalik-balik dito. O talagang nililigawan natin ng maigi ang boto ng Cebu. That's the exact word for it. Hopefully, I'll be given a chance by our countrymen, especially here in Cebu province. We're hoping. We'll do our best. But today, I'm happy to be back. And it's going to be intensive. And thank you kanina sa mga at home natin, of course. You'll be having a rally concert. It's a concert. We call it Iskoconcert. So the team will be there. Si Doc Willie, si Jantos Visiones, si Samira Guto, si Carl Palita, at saka si Joe Pizzis. This could be your biggest rally. Marami kaming biggest, but we don't exaggerate. Okay. With all honesty, in fact, mahirap kasi maging fake. Promise. Especially sa rally. You know why?
there is Google Map. I don't want to lose one person's respect. Kahit isang tao lang, yung respeto ng isang tao. Kasi nagsinungaling ako sa kanya. Tapos only to find out, marunong siya sa engineering, nasukat niya yung lupa, no, nung area. Tapos nasukat niya yung size ng tao. So makikwenta mo yung dami ng tao. But in our case of Pandanao, last night, sila Joaquin was there, my family. Thank you sa pamilya ko. First time yung sumali sa kampanya. So they were there and simultaneous candle lighting all over the country and in their respective home done by the our volunteers, Alagang Isko, UDDS, BTS, lahat ng mga organisasyon, Alliance, AIM, no? All those volunteers and individuals and their respective. So, sa akin, in terms of biggest, marami kaming biggest eh. Nahihiya na lang ako. PNP na lang ang tanongin ninyo. Yung lapu-lapu nga, nagulat ako. O yung may pinuntahan kami ni Congressman sa distrito niya eh. O sa Toledo. Umulan. Hindi umalis tao. Sa Cagayan de Oro, you saw that. So, basta I'm happy ako. Now, I don't quantify the events based on numbers. I quantify it based on how they receive you. Kasi ang ikinalulugod ko yung pagpunta nila sana ako yung dahilan. Yung reason is the message, the vision, the idea, the concept of governance, or yung real talk lang, kwentuhan lang tayo. Yung ganon. So yun ang aking pag-quantify. Kaya kung mapapansin mo yung kampanya namin, the retail namin, tinown hall namin. We visited as many areas as possible. Especially areas na hindi pinupuntahan ng kandidatong presidente. Would you believe that when we were in Binalbagan, that's about a few kilometers away from Bacolod, no? Wala pala pumupunta presidente ron. Alam mo saan kami? Sa plaza. But we were in plaza, punong-puno yung nagulat kami. So doon ako masaya. So whether 500, 2,000, I think the biggest namin at least real numbers. 120,000, masaya ako ng gano'n. Tapos most of them, kanila pa chicha. I mean, sorry. Sorry na gano'n. Squatter na naman ako. Kanila pa yung pagkain. Kaya masaya na ako ng gano'n. Palakpakan mo para kay Doc Lisa at Doc Willie Ong! Dito po kayo. Ano ba yan? Masama ko. Malakas pa katawan nyo. Anyway, papapilin ako. Maraming salamat. Pakisabi na lang sa nanay, sa tatay nyo. Nandito si Doc Willie Ong. Doc Lisa Ong, nandito, ha? Thank you. Sa tagal na panahon, ngayon lang tayo nakapunta sa Cebu. So, thank you. Maraming salamat sa inyo. Alam niyo naman sa mga payo ko, mahal na mahal ko kayo eh. So, gagawin natin lahat para sa inyo, babalik tayo dito. Huwag kalimutan natin kapag na senador, ha? Bago kasi, balita, gutok, kasrisyones, season. At ating presidente, Isko Moreno. Thank you so much. Ingat po kayo. God bless. Hindi naman kaya magkakasakit kayo niyan. Ha? Okay lang? Hindi kayo magkakasakit? Basta ganito. Mamaya si Doc Willie magbibigay sa inyo ng tip kung paano kayo hindi magkakasakit kahit kayo naligo sa ulan. Ha? Ako, papaalala ko lang sa inyo lahat. Merong teacher na tumatakbo sa Senado. Ang pangalan niya Carl Balita. May nurse, D5, doktor ng edukasyon na tumatakbo sa Senado. Ang pangalan niya Carl Balita. Hayaan nyo, ayusin natin ang edukasyon nyo. Lalo-lalo ng mga kabataan. Gusto nyo bumalik sa paaralan. Gusto nyo ng face-to-face. Ayusin natin yan. Carl Balita, number 6.
At huwag niyo pong kakalimutan, ang kinabukasan niyo ang dahilan kung bakit tayo nag-e-eleksyon. Mag-iingat kayo. Maligo kayo ng maligam-gam na tubig pag uwi niyo. Thank you very much. Sorry, balita. Number 6.